So, ganyan ka lang. Hi guys! Continuation ito ng last vlog ko nung IKEA. So ngayon, susubukan natin itong famous Swedish restaurant ng IKEA. Lalo na ang kanilang meatballs. Samahan nyo kaming pumila, umorder at magbayad for almost 2 hours bago kami makakain. Sulit ba or masarap ba? So tara, samahan nyo kami. Sige. Hanap na kayo pa. Oh, sige, tingin muna kayo. Tingin muna kayo ng gagamit. Nang kakainin din natin. Ay, hindi pala. Dito. Ay, mayroon na. Gusto niyo bang sumama? Para makita? Ay, gusto daw nilang makita eh. Wala tayong trays. Yung tray. Ikaw na. Para ikaw magsasabi. Isang chocolate isa. No, isa-isa. Isa kaya? Oo nga, lahat yun isa-isahin na natin. Yeah. Mura lang pala, $100 lang. Ito isa iba, 1. Ikay dyan sila na lang. Siya, tinikman niya eh. Big salmon. Anything else po? Meatballs, ilang piraso? Ano na lang? Organic spaghetti with meatballs. Spaghetti lang. Wala, ganito lang. At saka, beer. 4 or 6 pieces po. 6 daw. How about French fries? Dalawa. French fries din. French fries din, 1. Kanin po, sir. Salmon. Ay, saka yun na po. Ano pa? Ano yung grip? Sila sa gitna ko na mix ko.
Ayan, gumana na ngayon. Ganun ito, babe. Yan sa Italy. Hi, good evening. Kasha pa? Pwede tingin? Hurry up, hurry up. Pears. Tikman mo nga muna. Ito masarap. Ang sarap? Hindi? Ang sparkling water lang. Oh my God. Sobra niya sa tubig. Ano to? Bitawan. Kaya ako naman ano kay masarap. Ito. Citrus. Tama na. Sana masarap to ah. Sobra ng tubig. Sarap? Okay lang. Oh my God. Sarap? Let's eat! Anong masasabi mo, Justin, sa baked salmon? Ano po? Sarap? Mga ilang sarap? Masarap? Yung potato. Mahilig ako dito kaya bias ko. Ikaw, Angel, o yung chicken? Kahit malamig na? Daddy, ikaw, ano masasabi mo? Kumain ka na. Wait lang. Dapat hindi ko rapid.
nila. Bagay. Alam niya kasi na ako. So, tapos na tayo kumain as usual.